meron po akong isi-share sa inyo ngayon. Siguro lahat naman sa atin familiar na sa ganitong transaction dahil ito yung pinakamadali sa ngayon kahit nasa bahay ka lang. Pag kailangan mo ng pera, guys, naputol ulit ako dahil merong customer. So, ayan. Alam ko naman na halos lahat sa inyo familiar ang transaction na ito. Ito po ay yung GCash transaction. Dahil kalimitan sa ngayon, ito na po yung mga ginagamit ng tao, lalo na po pag malayo po tayo sa city or malayo po tayo sa mga ATM machine at wala tayong pera, kaya na lang yung gagamitin natin. Punta lang tayo sa store para mag-cash out ng ating pera na kakailanganin. Ipapakita ko po sa inyo yung aking format sa aking GCash transaction. Meron po talaga akong logbook sa aking GCash transactions dahil siniseparate ko po siya sa benta dito sa tindahan. So, para malaman ko po kung magkano talaga yung aking kinikita at the end of the month. Itong manual ko na logbook, ibinabangga ko po siya sa GCash online. Tinatali ko po siya. Hindi napaka-friendly user talaga ng GCash dahil magagamit mo siya in any transaction. So, hindi lang sa cash in, cash out, magagamit mo din siya sa load, sa shopping, pwede mo din siya gamitin pag wala kang cash on hand. So, gamit mo po siya. Gamit yung GCash mo. And then, ano pa? Isa din advantage sa akin yung GCash. Dito sa tindahan, pag mayroong customer na wala po siyang pera, GCash yung gagamitin niya para makabayad po siya ng kanyang item. So, isang advantage din po yun. Nag-accept din ako niya dahil isa din ng marketing strategy sa ating mga customer na magsasabi siya, hindi tayo pa magbibili dahil nag-accept po siya ng payment through GCash. Kaya ayan guys, nag-accept po ako dito ng payment through GCash. Ipapakita ko po sa inyo yung format ko dito, kung paano ko po siya ginagawa. Ito po guys, yung columnar book, yung aking gamit sa format ko sa GCash transaction. So, ipapakita ko po sa inyo yung sa loob nito. So, ayan siya guys. Meron po akong sa first column nilagay ko siya yung date. And then, yung next is yung reference number. And then, yung transaction type. GCash number, amount, and then yung charge. And then, lumalagay ako sa last ng balance. So, ayan po siya yung mga transaction. Lahat na po dito, including yung sa load, tsaka yung, hindi lang sa cash in, cash out. Lahat na po dito, including yung sa load at saka yung sa payment dito sa store. So, ayan po guys yung aking format na ginagawa sa GCash. Yan po kung ang sobrang ingay dito sa aming lugar. Merong music, tapos merong mga sasakyan, motor. So, ayan. Hindi ko alam, baka makopyright po ako nito dahil merong music. So, ayan siya guys. Ito yung mga, yung mga transaction ko. So, and then, after nito, at the end of the month, tinatali ko siya, tinototal ko siya, at yung purpose nito, para malaman ko kung magkano ba talaga yung kinikita ko dito kada buwan. Kasi dito sa aming lugar, hindi naman siya ganong sobrang laki ng mga transaction dito dahil yung tindahan namin is dito talaga sa pinakaloob-looban. So, okay naman, marami namang transaction pero hindi gano yung mga sobrang malalaki na transaction talaga ang ko dito, yung ma-receive ko dito. O, ayan siya guys. Ayan lang po yung ma-share ko po sa inyo sa ngayon. Nakita nyo na kung paano po ako gumawa ng aking format sa GCash transaction. Ginagawa ko po talaga yan guys para ma-monitor ko po yung aking transaction. At saka sa pamamagitan po nito, malaman mo din kung magkano po talaga yung kinikita mo sa GCash kada buwan. Sana makatulong po ito sa inyo, sa mga kagaya ko na merong maliit na sari-sari store. Sana makatulong po sa inyo yung idea na sinare ko sa inyo sa ngayon. Sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na lang po Ilongga Mix TV at huwag kalimutang pindutin ang notification bell dyan sa ilalim para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!